Ay, Tindeng! Tindeng! Diyos ko! Look, oh, tingnan mo, Tindeng. Tingnan yung Tindeng, oh. Nakakaloka, oh. Tindeng, oh. Mayor, ano po nangyari kay Doña Pilar? Balitaan po namin, nabaril po siya. Si Doña Pilar Guerrero ay ambush at nabaril. Sa kasalukuyan ay siya ay nasa critical condition. At hiningi po namin ang iyong pag-intindi na sana po ay samahan niyo kami sa aming pagdarasal na makarecover po ang aming mahal na ina. Buhay si Pilar? Oo. At ginagamit nila si Pilar para makakuha ng simpatya sa mga botante. Naku, don't worry, Tindeng. Matalino na ang mga butante ngayon. Alam nila kung sino nagsisinungaling at kung sino nagsasabi ng totoo. Roda, marami pa ring maloloko ang mga gerero. Kaya nga kailangan bumoto tayo ng tama. Kailangan ipakita natin sa mga pulpul na politiko na hindi na tayo naapektuhan ng kanilang paawa effect. Kaya ako mag-o-organize na ako ng prayer vigil rally para kay Tanggol. Kailangan na ng pagbabago. Oh, siya sige, aalis na ako ha. Pupuntahan ko pa yung prayer rally. Bumoto kayo ha. Huwag niyong kalimutan. Sige, Roda. Babu. Babu, babu. Sige, Alfredo. Mauna na ako. O Sandy, na-distribute na ba ang mga envelope sa mga leader ng barangay? Opo. Okay. Yung tao natin sa City Jail na guarantee na i-release ang mga inmates para bumoto sa atin. Yung kanilang pera ay kanang bahala. Where the hell are the flying voters? Handa na ba sila, Sandy? Opo, may mga bus tayo ng flying voters galing Cavite tsaka Rizal. Hinahatid na ho sila ngayon papunta sa presinto para bumoto. Hindi sapat yung magdagdag ng boto sa atin. Ang dapat, mabawasan yung boboto sa kalaban. May mga tao na sa presinto para harasin yung mga watchers at botante ni Tanggol. That is not enough. Mapapuntahin na lahat ng tauhan natin doon, harangan lahat ng tao bago sila makarating sa eskwelahan. Tawagan si Jason tsaka si Paul. Meron ng gagawa niyan. Tapos na yan. Iba naman. O edi tutukan mo ng mga tao mo, Sandy. Walang pwedeng pumalpak ngayon. Bawat boto, importante. Sandy, gawin mo na dapat gawin. Siyempre, usapan natin. Siguraduhin mo lang na hindi sila papalpak para hindi tayo mabalikan. Yes, sir. Gawin mo ng tama trabaho mo, Sandy! We have to win! Yes, sir. Nakita mo na ang resulta ngayon, Roberto? Hindi lang isang gabi ang paghahanda sa eleksyon. May panahon, pera, koneksyon. Yan ang pinaghahandaan. Nasa atin na lahat, pero hindi natin pinakinabangan. Nasaan tayo ngayon? Nasa laylayan tayo, naghahabol. Sinasabi ko sa'yo, Roberto, hindi ako nakahandang matalo sa eleksyon ito. Papa, sa lahat ng laban ng pamilyang ito, sinamahan kita. Kaya hindi na bago sa akin to. Pati yung gera, nagandaan ko. Dahil Montenegro ang kalaban. Pero may mga bagay na hindi ko kontrolado. Hindi to dahil sa kapabayaan, pero resulta to ng pinagkagawa ng pamilyang ito. Dahil hindi niyo binigyan ng halaga kung ano ang nakataya. Are you blaming the family? The question here, Kuya, is this the best job that you can do? Do you think this is important to me? Ako may pinakamalaking nakataya dito. It's my face. Pangalan ko nakabandera para sa pamilya Guerrero. And you think I have an intention to fail? I did everything. Ginawa ko na ang lahat para mapanalo ang eleksyon na to, Kuya. At kapag natalo ang anak ko sa pinaka-importanting laban ng buhay niya, ano mukhang ihaharap namin sa mga tao? Roberto, aminin mo na. Kaya tayo nasa sitwasyong ito dahil wala namang halaga talaga sa'yo si Miguelito. Hindi siya importante sa'yo. Ang importante sa'yo kung paano isasalbay ang sarili mo. Kayong dalawa kung magsalita kayo, parang ang linis niyo. Samantalang ako ang naglinis ng mga basura ninyo. Kaya ikaw, wala kang karapatan questionin ang ginagawa ko para sa pamilya ko. Ha? Lahat ng hirap ko, lahat ng pagsisikap ko para manatili sa pwesto, mga Guerrero! Para kayong dalawang mag-ina makinabang! Tama na yan! Wala nang pupuntahan niyang pagtatalong yan eh. Lahat kayo, may pagkakamali. Hindi ko akalain na magkakaroon ako ng isang pamilyang mabaho, bulok, may galit sa bawat isa't isa.
Ramon, may nakausap akong supplier mula sa ibang bansa. Magpapadala sila ng shipment bukas. Buti na lang, hindi nakarating siya ang nangyayari sa mga kon. Ikaw na lang bahala sa ating supplier at sa ating mga kasosyo. Yes. I'll handle it. May problema tayo kay Tanggol. Ayaw niyan sumangayon sa mga plano natin. Alam mo ibig sabihin? Mas gusto niyang tulungan ang mga tao sa Maynila kaysa tulungan tayo sa ating mga negosyo. Ano? Baka nakakalimutan niya ang negosyo natin na nagpondo sa kanya kampanya. Kaya nga tayo pumayag na pumasok siya sa politika para tulungan niya tayo sa pagpapalago ng ating negosyo. I know, Papa. I know. Gumana sa katigasan ng ulo ng mga Montenegro ang Tanggol na yan. Ramon, ayokong magiging problema yung apo ko, ha? Ipaintindi mo sa kanya ang kanyang responsibilidad bilang isang Montenegro. At Lo, ano itong sinasabi sa akin ng ama mo? Hindi ka raw tutulong sa pagpapalago ng negosyo ng mga Montenegro? Ano? Susuwagin mo ako? Alam mo naman kung bakit ka namin inilagay sa politika para tulungan kami na palaguin ang negosyo ng mga Montenegro. Lo, pasensya na po. Pero mas prioridad ko po ang mga taong boboto sa akin. Dati rin po ako nagbenta ng droga. Kaya alam ko kung paano nasira ang buhay nila. Your loyalty should be for this family. Pagpapalago ng negosyo natin. Pangalawa na lang, taong bayan. Hindi ako katulad ng mga gerero na pinakinabangan lang ang mga tao. Tutuparin ko ang lahat ng mga pinangako ko sa kanila. Tanggol, susuportahan ka namin sa lahat ng gusto mong gawin para sa mga taga-bay nila. Gusto mong magpatayo ng ospital? Okay. Gusto mong magpatayo ng paaralan? Okay. Pero, huwag na huwag mong kalilimutan ang responsibilidad mo sa pamilyang ito. Madali lang ko sabihin yan, Lo. Dahil kayo ang makikinabang. At ang buhay ng mga tao ang masisira. Napaka-ipokrito ko naman. Kung sinasabi ko sa kanila na aayusin ko at lilinisin ko ang buong Maynila at pagkatapos kukusintiin ko kayo, Wala akong pakialam! Hindi ka pa ay pinapanganak. Ito na ang negosyo ng mga Montenegro at hindi ako papayag na isang katulad mo ang wawasak at sisirain ang lahat ng ito. Tanggol, makinig ka sa akin. This business empire that we have is for you and your future family. Papa, sinabi ko na sa'yo, kapag ako naging mayor, puputulin ko ang daloy ng droga dito sa Maynila. Parang tinatakwil mo na ang pagiging Montenegro mo. Ah? Parang tinatakwil mo na ako bilang ama. Ano ba? Itutuloy natin ang negosyo sa ayaw at sa gusto mo. Sige! Pero ito lang ang sasabihin ko sa inyo. Kapag ako naupo sa pwesto at naging mayor ako, sisiguraduhin ko sa inyo na ako ang kauna-una ang makahabangga ninyo. Wala ka ng respeto kay Papa. Alamin mo ang lugar mo sa pamilyang ito, Tanggol. Hoy! Hey! Suwahil ka ka na! Hoy! Papa, huwag kang mag-alala. Aayusin ko to. Gagawin ko ang lahat para manalo si Miguelito at ang pamilya Guerrero. Kilala kita, Roberto.
Nagsabi na ako, ha? Huwag mong pagtatangkaan ang buhay ni Tanggol. Bakit kailangan pahalagahan ang taong yan at ang kanyang pamilya? Papakilala mo ko, hindi ko hayaang malubog ang pamilya natin. At kung madamay man yan si Tanggol sa lahat ng gagawin ko, hindi ko na yung matatansya. Wala na yun sa kamay ko. Importante sa akin, manalo ang mga gerero. Pero hindi kapalit ng buhay ng isa pang gerero. Pamilya ko si Tanggol. Apo ko siya. Dapat walang masamang mangyari sa kanya. Sa matang Tanggol, kalaban ka pa pa. Baliktarin mo man ang mundo, sigurado kong Montenegro ang pipiliin niya. Kaya pag-isipang mabuti yung taong sasagipin mo na hindi ka tutuklawin sa huli. Bakit ba binibigyan mo ng importansya ang taong yan? Hindi mo siya nakasama. Hindi mo siya pinalaki. Dahil apo ko siya kay Matilde. At si Matilde, ang tanging babaeng totoong minahal ko. Hindi ang nanay mo. Tanggol, dali! Bakit kayo nagkasigawan ni Boss Ramon? Para kayo magpapatayang mag-aama. Ano ba nangyari, Tanggol? Pinipilit nila ako na ipagpatuloy namin ang negosyo sa droga. Ano sabi mo? Hindi. Alam ko kung paano nasira ang buhay ng mga tao doon. Pero di ba yun ang inaasahan nila, kaya sinuportahan nila yung kandidatura mo? Pero mali yun. Kung ipagpapatuloy namin ang pagbibenta ng droga, mas lalong walang mangyayari sa mga tao. Patuloy lang lulubog ang Maynila. Pero Tanggol, isa lang ang mga Montenegro sa napakaraming sindikato na may hawak na negosyo ng droga sa Maynila. Imposibleng mapigilan mo pagkalat nito. Pero kinakailangan kong subukan. Mas lalong walang mangyayari sa Maynila at sa buong Pilipinas. Taga Tanggol, ang ibig sabihin kakalabanin mo tatay at lolo mo? Kung kinakailangan ko muna linisin ang bakuran ko bago ko linisin ang buong Maynila. Ano bang nangyayari sa pamilya ito? Bakit hindi mo kontrol yung anak mo? Pinagsabihan ko na siya, Papa. Hindi siya nakikinig. Hindi ako mapayag na isa ring Montenegro magiging dahilan ng pagbagsak ng ating pamilya. Hindi ko palalagpasin ang pambabastos niya sa sarili niyang pamilya. Hindi lang ito usapang respeto, Ramon. Negosyo ng pamilya ang nakasalalay dito. Gagawan ko ng paraan to. Naguguluhan lang siya ngayon, Papa. Nabubulagan siya sa prinsipyo at ambisyon niya bilang isang mayor. Kung sa bagay, hindi siya lumaki sa atin. Mahirap pasunurin niya batang iyan. Hindi natin siya madadaan sa dahas o sa parsahan. Kailangan kausapin natin siya na maayos para maintindihan niya kung gaano ka-importante ang negosyo sa pamilya ito. Bayaan mo. Ako ang kakausap sa kanya. Paalis na rin kami. Tanggol. Pasensya na kung napagtasa ka namin ng boses kanina. Sana maintindihan mo ang pinanggagaling ng galit namin ng iyong ama. Pasensya na rin, Lolo. Pero hindi ko masusunod ang inuutos niyo. Kapag ako naging mayor, hihinto ang kalakaran ng droga dito sa Maynila. Saka natin pag-usapan ang lahat ng yan. Ipanalo muna natin ang labang ito. Tanggol, pasensya rin, hindi kami makakasama sa'yo, ha? Tsaka hindi rin naman kami makakaboto. Pero huwag ka mag-alala, Tanggol. Suportado ka naming lahat.
Mag-iingat ka. Kapag na-miss mo, pwedeng balikan. Pwedeng panoorin ang videos at playlists na gusto mo. Like, comment, at ishare ang videos kasama ng lumalaki nating pamilya sa online world. Kahit kailan, kahit saan pa. Forever tayong kapamilya. Kapamilya Online Live.